lahat, unang destination, Ravenscourt kasi meron dong Cherry blossom. cherry blossoms. Ganyan. Ang nangyari, nag-purchase na ng dalawang Yun ay ticket. kabayo! Guard lang niya. Ano yan? Yung ba yung security ba? Yung kabayo, may ano diba, yung red. Ay, parang palong ng manok. Oo. Bumagsak na yung isang ticket. Tapos meron pa lang isang Na resibo. na naiwan doon. So akala namin. Dalawang ticket na yun lumabas. Isa. Kinuha na. Tapos umalis na kami. Kaya pagbaba sa station, ayaw tanggapin ng machine Yung ticket. yung akala namin ticket. Yun pala resibo. Oo, lesson learned. Better things come to those who wait. Good morning! Pagdating pababa ng pababa. Natagpuan na namin yung cherry blossoms. Nasa grass na sila. Hanap sa namin ng underground. Ito tayo. Naghanap kami ng lunch. Kasama namin si Tara na guys! Gusto ko lang talaga siyang tikman. May nacho sa loob oh. Interesting. Nasarap ba? Ilang stars out of 5? 3. Ito lang. Texture niya, parang smooth na ano. Kasaba cake. Ganun. Bear! Sabi ni Go, mabababa daw muna. Kaya mababa kami. Tapos saka aakyat. Maraming stairs. 5th floor pala. Ang tingnan namin kung makakit kami sa 10th floor. Kahingal. Malapit namin makarating ng 10th floor. Sakit mo ng legs ko. Lapit na, yan na. Nakikita na namin. Oh, this is so nice. You can see the gherkin, the cheese grater,
The walkie-talkie. Galing naman kaming fourth floor. Finally. Tapos na yung Tate, ano natin? Tate walkathon. Hindi, hike to eh. Hike talaga eh. Hayo! Sa Millenium Bridge. May weather dyan. St. Paul's Cathedral. We're walking out towards 17 degrees Celsius as of the moment. I'm with Jade and Gama! 6 na. Kasalukuyan na sa Tower Bridge. And napag-desisyon ng maglakad hanggang Victoria Station. Di ba ganun matagal? 4.4 miles. Bye! Laters! Adios! Adios. 3.6 miles. O 4 miles. 4 miles. 4 miles. Ayun yung London Eye. There. Lalakad lang kami. Pauwi na. Kaya dito na lang kami sa Small Bend. We're back in Buckingham Palace. Ganda, diba? Ayun. Ganda niya. Spring na. Welcome spring. Malapit na kami sa Victoria. finally nakadating na ulit ng Victoria Station. We have our Cornish pasties. Ang bango. Kadami tayo na lakad. Kain tayo. At pagod tayo. Kaya dapat kumain. Bye later.